I'm back. So ngayong hapon na to, dahil medyo special, gagawa tayo ng baked barbecue ribs using the oven. So una natin gagawin is itong ating meat, 1.5 kilos ng ribs. So ang nangyari, tinanggal ko na yung kanyang mga membrane. So as you can see, ayan, wala na nga siyang membrane. Yan. And then, ipapat dry natin siya ng paper towel para medyo kukunti na lang yung kanyang moisture. Kasi, pag medyo masyadong basa, baka hindi dumikit yung ating flavor rub. So, ngayon, gagawin ko muna yung flavor rub. So, dito ko na lang siya ilalagay. So, meron tayong pan dito. Nilagyan ko ng aluminum foil kasi para mas madaling maglinis. So, start tayo sa 1 cup sugar. And then, 2 tablespoons of salt. We have pepper, 2 teaspoons. We have cayenne, 1 and 1/2 teaspoons. We have cumin, 1 and 1/2 teaspoons. And then we have onion powder, 1 and 1/2 teaspoons rin. And lastly, paprika, 1 and 1/2 teaspoons rin. So, hahaluin lang natin to. Yan. Okay lang gumamit ng kamay. Make sure lagi kayo naguhugas ng kamay. Yan. So, make sure lang na halo-halo lahat. And then, kunin natin yung ating ribs. So, i-coat lang natin. Make sure everything is coated. Kasi dito kukuha ng flavor yung ating ribs. Besides dun sa kanyang natural flavor, so yan, make sure lahat is coated. Tabi muna natin yan. Kunin natin tong isa. Ang bango, guys. Ayan, mga sulok-sulok, mga singit-singit. Yan. So, ngayon, since lahat ay medyo meron ng rub, balot na siya, isa-face down natin siya. So, yung meaty part, ang dapat nasa ilalim. So, yung buto dapat ang nasa taas. So, okay lang kahit medyo sikip siya. Kasi, pag niluto naman natin to, medyo mag-shrink siya ng konti. And then, lagyan lang natin siya dito. Ng mga konting rub sa ibabaw. Kasi, malalaglag rin naman yun eh. Yan. So, ngayon, babalutan natin to ng foil, aluminum foil. So, dapat sa pagbabalot nyo ng aluminum foil, yung shiny part ang nasa ibabaw. So, wait lang guys ha, kasi isa lang ang kamay ko. A few moments later. So, ayan guys, ito na yung ating ribs. Nabalot ko na siya. Ngayon, ilalagay na natin siya sa oven. Preheated at 150 degrees lang siya. Ayan, so medyo mainit-init na siya. So, make sure ilagay nyo dun sa gitna. Yan. So, medyo hindi siya ganun kainit. Kasi nga, slow cook tayo dito. And then, lulutuin lang natin siya. Wala ng focus. Yan. So, lulutuin lang natin siya dun sa loob for 2.5 hours. So, yun, medyo matagal-tagal. Meanwhile, Habang niluluto pa natin sa oven yung ating ribs, we'll be making the barbecue sauce. So, in a small pot, low heat lang po tayo. So, ilalagay lang natin, pagkahalo-haluin lang natin. So, 2 cups of ketchup. Preferably banana ketchup. Sasailin natin yan mamaya. And then, we have
1/2 cup of brown sugar, 85 grams of white sugar. Then we have 2 teaspoons of paprika, 1 tablespoon of salt, 120 ml apple cider vinegar. So, itong nasa bahay kasi is unfiltered. So, medyo matapang siya. And then, 2 teaspoons of pepper. And then, 2 teaspoons of soy sauce. So, yun guys. Paghahaluin lang natin yan and then simmer for 15 minutes. And so, ayan guys. It has been 15 minutes. And patay na natin yung kalan. So, papalamigin lang natin to bago natin i-baste maya-maya din sa ating ribs. So, itong sauce natin, ano siya, sweet, tangy, and then spicy. So, kung medyo ayaw nyo ng ganun, pwede nyo bawas-bawasan yung ating spices. Or gusto nyo medyo hindi siya ganun kaasim, gamitin nyo na lang yung regular white vinegar. Yan. So, napaka-rich ng ating sauce. 1 eternity later. After 2.5 hours ng paghihintay. Kamay ko na lang. Hi! This is me, Joana. Okay, so, bibil muna natin. So, hindi pa ito tapos ha, kasi lalagyan pa natin doon ng sauce. Yun na lang. Ang init mo, Kim. Yan, pakialamera kasi. Yan, so, as you can see, super lambot na niya guys. Oh, so, natatanggal na halos yung bone. Oh my gosh, I'm so excited for dinner. Yan. So, mamaya tatanggalin namin yan. Lalagyan ng sauce. So, tinanggal ko yung medyo excess na langis. Kasi we don't want that. And then, itong ating homemade barbecue sauce, i-baste natin siya. Yan. So, make sure lahat ay covered. Para medyo maging sticky yung ating ribs. Meron mag-isa ate. Kaya naman. Kaya ko Ako. Guys, hindi talaga ako sama sa video na to. Lalantip ko lang. Lahat. Hindi, ako na yan. Half lang. Okay. So, after natin malagyan ng sauce, i-bake natin to for 5 to 10 minutes. And then, babalik ta rin natin. Same process again. Lagyan ng sauce and then i-bake. So, ayan guys. Ito na ang ating finished product. Yan. So, super lambot nito guys, oh. Baka masira ko. So, i-plate ko lang to. So guys, ito na naman ako tabi. Hindi na naman siya na Shout out daw. Wala, nagmadali na sila. Kumahog na. So yun. Nag-challenge pa ako nun. The best. What can you say, tita? Yummy! Lagi niyong ulitin, please. Check na check. Malaking check. Check na check.